Geraldine, eh. Saan naman siya, eh? Saan rasa, eh? Nanasunod ang baydri. Oh no! Sagpaay mo kagulingon. Sagpaay mong nang. Okay. Saan man ron? Sagpa ang pikas. Gago! Sakit na sa may doon, ah. Kuya, asa naman doon? Kuya, sa kumigo. Uy sis! Kuya, sa kumigo. Kuya, asa di kagikon? Ito ba doon pagani ko? Hey! Wala, mausap Bara, ito bis- nang ay! nilak ako bis ba? Nay babay. Nga na siya. Ko, dito yung mga amiga. Kay katauan ko nung kay diri lugar. Banting doon tayo, biski. Sige, sagpa sa kong nam. Dito mo tuwa na. Umakit Di ka man to. Oo, ako. Sagpa na ko. Di na, gitudlo akong lula. Kanang timatin ba? Kung Saan madak. naman tinatin? Ay! Mas masira ka na nga. Kuot sa lubot. Gago! Aligri kayo. Wala ko. Ano na siya? Nakakagaya ko din. Masaya ba ang binuha? Dili, wala. Ano siya siya bis. Ang Latin quote sa lubot. Sikap sa to. Kaya magawas tayo na ang sayo ko ng mga dindi. Kung madakpan ta na ang dindi, ato nang panon siya sagpa ka. Ato na siya sagpaon. Ano na, bes, ang katawang lagi awal. Mang trip na balik ni mo. Ato nang ilabot. Ato nang panon. Saan ito natin eh? Ito natin ni Wala. Mate. Quote sa lubot. Sunda ko. Sa lubot. Sikap sa tutoy. Tutoy. O di ba? Gawas. Di ba? Mga nga eh, mo bes. Ay! Dili, magkatawa. Tabi ka ako na ang direct. Ay, ko na to lang ko nang magkuhan ta basta mang trip nagbalik. Seryoso na dito, tabi. Seryoso na ito na magagawas na dyan na siya, be. Mo gani. Gawat na dyan ko anong. Ah. Sarang. Bes. Ano ang biskot sa lubot? Hikaps totoy. Ana, Ay, tanong. kot sa lubot? Ano? Ano? Tindalo. Kuat sa imo lubot. Ipasimot sa imo kauban. Hikaps sa... Ay! Kabok ba? Ana, biskot? Ay! Ano saan ko? Bes, na ako dyan ang puyo. Dali, bes, Ano saan? Dili dyan mo talap ang kuhan mo. At sa una na, sa nakong sa tagis sa ulola. Ay, kalimaon na siya. Kalimaon na siya paglatin. Kot sa lubot. Hikaps totoy, kalot sa lubot. Hikaps totoy. Ana, din. Sige. 1, 2, 3. Kot sa lubot. Hikaps totoy. Kot sa lubot. Hikaps totoy. Kot sa lubot. Wait sa bisbit. Mura mo kagikigwad. Ano naman na ako. Rino-order di ko, bes. Ay, ikaw ito, bawsa na ito, bawsa. Dali. Gago! 1, 2, 3. Kot sa lubot. Ato rin ha. Ato ko nang ulit na. Nadunggan na itong katawas. Doon hindi, kadunggan. Nadunggan. Hapit na ito siya masakpan. Ato rin. Sige ba? Tayo ito na. Nas kubangan na itong bayot. Bayot na nga bayot. Ay, Ayaw, pasip ba? sa dyan ko. Ano Pasip niya, na bes? nga. Ayaw, kapitan ni Bis. Agyagi tapis. Gusto mo na ito, bes, maangit ang Pasip ka nga. Ayaw, kapitan ni. Gabi yan, no? Liganan siya po. Dadilin, no? Saan naman dadilin, no? Ano tutupit ang kuhan, eh? Pero din, Ha? Dire? Action. ato ang nalang. Di ba, nadunggan na ako. Kanang darami kasi. Ayaw, kailangan ng kita taniya. Ayaw, kailangan ng kita taniya. Ano na siyang lip ng pagyagi na tapos. Pasok pa nga. Gusto mo rin kulbaan ko na. Gusto dyan biligno. Gusto kayo na aron na? Kulbaan, di ko asal na maligno. Oh, sagpa ka ko na mo kanina. Action. Lala sa inyo to. Tambay dre. Sagpaay mo kagalingon.